Welcome back to my channel. My name is Jean and I make cleaning, cooking, and organizing videos. At sometimes gumagawa din po ako ng vlogs. And for today's video guys, maraming nag-request nito kasi hindi ko pala siya nagawa ng video. So, gawa natin siya ng video. But this time, medyo iniba ko ng konti yung recipe. Mas madali para sa inyo itong gagawin natin. Gagawin natin ngayon ay yung chocolate chip cookies. Lalagyan natin siya ng feeling. Not emotion. Pero lagyan natin siya ng Nutella na feeling sa loob. Ito yung mga kailangan natin sa paggawa ng chocolate chip cookie. So, sa paggawa ng chocolate chip cookie guys, simple lang yung mga ingredients natin. Don't worry guys, ilalagay ko yung exact measurement ng mga ingredients natin sa baba, okay? Flour. Oh my gosh. Vanilla extract. Baking soda. Cornstarch. 1 large egg. Butter. Custard sugar, chocolate chip, yung semi-sweetened lang guys, okay? Tapos, nasa loob yung Nutella natin kasi pinapatigas ko siya guys. Ang unang gagawin natin guys, kuha lang tayo ng malaking bowl. Lagay natin yung butter. Next natin yung sugar. Then yung vanilla extract. Lagay natin yung egg. Set aside muna natin ito guys. Kuha tayo ulit ng another bowl. Paghahaluin lang natin ito dito guys. So, ito yung flour guys. Pre-sifted na siya, pero isi-sift pa rin natin kasi para mas maganda yung texture ng ating flour. And paghahalu-haluin lang natin itong tatlo dito habang sinisift natin. Itong flour lalagyan na natin dito sa una natin ginawa. And last,
lagyan na natin yung chocolate chip. Pwede nyo rin guys, dagdagan kung gusto nyo. 1 cup. So, ako kasi, ayoko na masyadong matamis yung cookie. Kaya, medyo konti lang yung sugar and then yung chocolate na linagay ko sa ingredients. So, nasa inyo kung ilan. So, ayan, haluin lang natin ng mabuti. Mas konti to guys kaysa nung una sa ginawa ko kasi yung unang try ko nito 21 pieces yung nagawa ko and ang tagal bago naubos kasi nga hindi naman ako masyado mag-cookie and medyo natamisan ko ng konti yung unang ginawa ko nito. So in-adjust ko yung kanyang ingredients and ratio niya. So sana hopefully okay siya. So, I think okay na to. So, tapos na tayo. Mag-halo-halo. Kukunin na natin yung Nutella na pinatigas ko sa fridge. And, ta-dang! Ganyan lang siya guys. Kaliliit. Ayoko ng malaki kasi medyo matamis. Gagawin lang natin. Gamit tayo ng ice cream scoop. Ganyan lang. Diba? Lagay nyo sa kamay nyo. Ganyan. Tapos, press nyo ng ganito. So, ayan guys, tapos na yung ating pag-bake. Nakita nyo naman kung gaano siya ka-lambot. Masarap siya guys. So, medyo hindi ko lang masyado dinagyan ng feeling kasi nga ayaw ko na masyadong matamis. Pero, masarap siya. So ayan na nga. So, yun. Thank you guys for watching. I hope you like this video. Please like, comment, and subscribe to my channel. And I hope to see you on my next one. Bye-bye!